balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala. Nicole Ayala. Nicole Ayala. Nicole Ayala. Shoutout sa lahat ng mga kabisya natin na nag-iisip ng magandang negosyo. Ay, oo Ayan. naman. Kahit sino ba naman gusto ng magandang negosyo. Oo naman, na kumikita, na legal ha? Oo. Kasi meron sa atin nagtatanong kung ano daw illegal na pwedeng pasukan. Ay, wala. Kinalimutan na po Nakalimutan na namin po yan. Kinalimutan na po namin yung buhay na yan, di ba? Tinalikuran na namin. Oo, correct ka. Nagbagong buhay na po. So may nagtatanong sa atin kung paano nga ba mag-start ng negosyo at anong klase ng negosyo. Oh. Hindi talaga namin masasagot yan kasi Totoo. hindi namin alam kung anong hilig mo. Correct, oo. Di ba? Hindi ka pwedeng magnegosyo ng hindi mo hilig yung inenegosyo mo. Kailangan gusto mo siya. Kailangan naiintindihan mo siya. Ganon, di ba? At hindi para sa lahat po yung pagninegosyo. Sa true. Totoo din. Kaya nga tingnan mo, pansinin mo, mas madami pa rin naman talagang empleyado. Tsaka ang pagnenegosyo, hindi naman sa nega kami. Hindi ang empleyado, meron siyang fixed income. So meron ka talagang income. Meron kang asahan every kinsenas katapusan as long as hindi yan naka-loan. Diba? So meron ka talagang maasahan. Sa negosyo, pwedeng maraming kita or pwedeng walang kita. Ganon. Kasi like kami, may personal ako kakilala na may kumpanya na sila, malaking kumpanya na. Ayaw niya, mas gusto niya magtrabaho. Parang gusto gano'n niya yung empleyado, anak. So correct. yung tatay gusto sana na ititrain na yung anak, siya na yung bahala dito. Mas gusto niya na mag-empleyado. mag-empleyado. Ganon. Kasi nga, hindi mo siya mapipilit. Correct. So, kailangan, kapag ka pinasok mo yan, una, dapat alam mo yung possibility of or yung risk of failing, of the business failing. Correct. Ibig sabihin, kung ano't ano pa man yung inilabas mong pera dyan, malaki ang posibilidad na hindi mo na makuha ulit yan. Or pwedeng lumago, pwedeng ikalugi mo. So, dapat tanggap mo yan. Naalala ko dati yung isa sa mga kilalang ekonomista na si Sir Francisco Colayco nung few years back, matagal na, nasabi niya, kung gusto mong pasukin yung negosyo, dapat magsimula ka doon sa hindi para kumita ka ng maraming pera, parang protection sa pera mo. Correct. Di ba? Hindi siya nag-idle, hindi siya natutulog. Parang andun lang, umiikot siya. Where you want to put your money. Yan, Kasi kung iisipin mo talaga na gusto mo ito yung magpayaman sa'yo. Hindi siya ganoon kadali Hindi talaga siya. Merong mga success stories na mabilis talaga. May mga ganon. Pero feeling ko yung mga ganon, yun yung mga it's meant to be. Blessing nila yun. Yes, Ganon. Pero kung halimbawa, yung sa normal course of the business, ano talaga, hindi talaga siya agaran. May kasi mga paghihirap talagang pagdadaan. Marami tayo nakita na may pera, nag-umpisa magnegosyo, nag-restaurant, pero hindi nag-click, naglipat na naman sa ganito. Correct. Tapos lumipat na naman sa ganito. Until nakita niya talaga yung gusto niya. Meron kaming yung sinabi mong yan, meron kaming dinadaanan sa biyahe namin na ganyan Yung parang isang araw nakita ko siya parang parang food, ano ba yun? Hub? Yung basta maraming parang ganon. Food park. Food park. Tapos, after a few months, wala na yung food park doon. Nag-iba na. Naging car wash. Okay. Tapos, nung dumaan ako recently lang, ano na siya? Campaign headquarters. Sabi ko, ano ba to yung negosyo dito? Sabi ko,
sabi ko, in fairness sa may-ari ng space na to, hindi din talaga siya tumitigil na hanapin kung Correct. saan talaga siya papatok. Ayan. Yun, paano ko nalaman? Kasi yung nung food park yun, nakainan ko na. Nung car wash siya, nakapagpa-car wash na kami. Malapit kasi sa amin to Ang campaign. Yung kami, hindi ko sure, di ba? Depende kung patawag ako. Baka, pero in fairness to him, hindi talaga siya tumitigil na maghanap. So may ganun. In fairness din sa kanya, meron din siyang pangkapital na Ayan. paikot. Yun, good for him. Good for him. Mahaba kasi, yung PC. Correct. Malalim ang balon, di ba? Kung tayo lang na ordinaryo lang na Yan. gusto mo mag-start up. Hindi. From food park, tapos nalugi, wala. Iyak na lang talaga. Itong galing unless kumita din siya sa food park. Tapos siguro na-saturate niya yung market. Pero hindi niya pwede ma-saturate kasi pagkain yun eh. Oo, totoo. Diba? But anyways, hindi ko naman siya tropa. Pero ang sa akin lang, yung sa kanya, meron siyang luxury of changing the business. Ganon. Unang-una siguro, baka lupa niya. Yan, di ba? Makakatipid talaga correct. siya. Kahit anong gawin niya dyan, okay lang. Kasi dyan tayo nagkakatalo lahat eh. Kapag may pwesto. Yung rental kasi talaga eh. Dyan talaga eh. Magugulat ka talaga sa mga renta, Jegs. Kahit napakaliit na space. Tama. Talagang, grabe naman. Ang liit-liit naman ng space nito. Pero ganito kalaki yung renta. Nauubos. So bago ka pa kumita, babayaran mo muna yung renta. May ganon. Diba? So, Like sa amin ang dami namin din tinry, nag-ukay-ukay, Yan. nag-food sa ano. Tapos anong food nyo? Ba't parang di ko natikman? hindi, dati yung nag-franchise ng mga siomai, ng mga stir-fry noodles. Oo. Ano nangyari? Wala rin. So, syempre, parang hindi ka rin makapag-compete doon sa kumuha kami ng pwesto hanggang sa nilipat namin sa bahay. Oo, para wala nang nang renta. Oo, nagtalipa pa kami sa bahay namin dati. Parang hindi mo pa rin makuha yung Tamang timpla. Actually, nagkaroon din kami ng manicure pedicure sa bahay. Ba? Silet, oo. Minsan abot na 12:00 ng gabi. Meron man nagpapamanicure pedicure. Napagdaanan na. Foot spa sila. Marunong ka o si Mrs. lang. Silet, oo. Diba? Pero until na pag-aralan niya, nagsisimula pa rin yung online selling. Sabi ko, ano ba itong pinanonood nito? Sabi ko, ano ba yan? Kakasimula pa rin ng online sell. Nanonood pala siya. Tapos, pag pumunta kami sa mall, may mga mini-meet siya. Bumibili siya ng mga bags. Tapos, sabi ko, anong gagawin mo dyan? Nag-try sa isang beses at nakita niya, naubos niya sa isang online. Doon na nagsimula. Ay, kaya ko pala. Ito pala pwede kong gawin. So, pag nag-start ka ng negosyo, hindi talaga siya, eto na yun. Correct. Na automatically, mapapatok talaga siya. Oo. Diba? Hahanapin mo talaga yung at maraming trial and error talaga siya. Correct. Oo. Diba? So, may mga ganyang kahaharapin. Yan. So, hindi ito para meron kami sa isang segment ng tambalan masasabi namin sa iyo yung mga pwede. Pero ang kagandahan lang sa world ngayon, 'di ba? Kanina nabanggit ni Jegs yung yung gasto sa renta hanggang sa bahay na lang hanggang sa discover yung online. So, yun naman din ang kagandahan. In fact, Jegs, kapag halimbawa pumunta ka ng Divisoria, makikita mo na kahit may mga pwesto sila, may mga nasa gilid na nag-online selling din. Correct. 'Di ba? So, ibig sabihin, isa na ito talagang additional way to earn. Tama. So, hindi mo na kailangan na may pwesto. Kung may pwesto ka, di why not? I mean, madami pa rin mga, for example, Jegs, alahas. Ibang alahas sa picture sa alahas na nahahawakan mo. Correct. Ilang beses ko nang na-encounter yan. Kunyari sa website ni Mayat De La Rosa, Fine Jewelry. Ang tingin ko sa kanya, sa picture, malaki. Pero pag nakita kong personal, mas maliit siya sa ine-expect ko. So, maganda pa rin yung may mga actual na mga store. So, katulad yan, alahas, maganda yung nahahawakan mo. Correct. Bagay ba siya sa liig ko? Yan, Kita ba siya sa liig ko? Di ba? Kasi, kung wala ka ng liig, baka pendant na lang yung makita. So, correct. may mga ganun. Okay pa din talaga. May mga negosyo na kailangan din talaga ng pwesto. Kasi may mga tao na gusto na nahawakan nila. Parang, maski sa Divisoria eh. Correct. Kahit na nakikita ko yun eh, kahit na binibenta nila yung mga, kunyari, notebook,
iba pa rin pag nahawakan ko siya na Oo. gano'n ba siya kalaki. Yung mga ilang pages ba talaga siya. Yes. 'Di ba? Yung mga ganon. Pero yun nga, the option of online is there. Oo. Dati kasi walang ganon. Correct, oo. Dati walang ganon eh. Ngayon yan meron ang na. Yan ang good thing na idinulot din sa atin ng pandemic. Yes, natuto tayong magbenta. Oo. Kahit na yun na nga lang Jegs yung wala, ang maganda dito yung wala kang kapital. Oo. Dati kasi kailangan may kapital kang Yes, malaki, oo. 'di ba? Ito dapat ang i-invest mo. Ngayon kahit mag-reseller ka, 'di ba Oo. nauso yun ng pandemic, yung Correct. reseller program. Oo, totoo. Daming yumaman dyan sa mga yung pampakinis ng balat, 'di ba? Yung mga ganon kasi hindi sila naglabas ng malaking pera, nag-resell lang sila. Oh, wala Yan. silang pwesto, Tama. benta-benta lang muna sa pinost lang muna sa Facebook Correct. hanggang nag-live na, Oo. ganyan. So, yung mga sinasabi namin, hindi naman to mga ngayon nyo lang narinig eh. Oo. Hindi siya rocket science. Hindi Correct. siya bonggang-bongga. Wow, ang galing nila. Hindi. Oo. Ginagawa na talaga siya ng karamihan Tama. ngayon. You have to test the water talaga Pag nandun na eh. Correct. Hindi mo lang din malalaman lahat ng mga pinagsasabi namin ni Jegs kung mag-work siya. Kung hindi mo talaga siya susubukan. Oh, meron kasi from afar, tingin mo madali lang, pero pag Yes. nandun ka na. Actually, yung pag-online selling, Hindi sabi siya ko- madali. Kaya nga hindi akala ko siya nga mayumpisahan eh. Sabi ko, sige, akala ko ay madali lang naman, nasa radyo na ako. Nung nagpahinga lang si Miss, parang halimbawa, may kinuha o nag-CR lang, nag-try ko umupo. Hindi pala sa ganun kadali. At saka hindi siya yung parang, hindi mo rin alam kung paano. Meron kasi silang tono. Meron silang tono. Basta meron, hindi siya automatically madaldal ka, pwede ka Oo. mag-online selling. Tama. Kaya nga kung hindi ko siya kahit gustong-gusto ko siyang gawin, Jegs, dahil feeling ko ang dami kong pwedeng ibenta, hindi ko siya mapasok. Kasi nga, hindi siya ganun kadali eh. Pero kasi, though, hindi ko pa rin naman talaga sinusubukan. Kinakailangan mo pa rin makuha din yung dynamics, paano may ba to? ganun May eh. group ba? Anong ba yung... Oo, paano ba? Tsaka paano meron mo silang- kakausapin yung hindi mo Correct. nakikita? Tsaka may lingwahe din talaga yung mga nag-o-online. Oo. Meron na silang mga Yung ways. code. Oo, Oh. correct. Code po Imahin natin nyo na, dito. screenshot. Ganyan, Oo. mga ganong kaneme. So, kung di mo alam yun, wala din. Pero yun nga, ano pa man yung kanina pa namin binabanggit ni Jegs. Ang importante, una, alam mo na posibleng mag-fail yan. Hindi naman sa nega. Oo. Pero ganun talaga may Correct. risk, 'di ba? Oo. Pangalawa, hindi mo naman malalaman kung mag-fail ka or magsasucceed Kung hindi mo. susubukan. Tama. Susubukan mo lang din. Yes. Go. Pero ang pinakamalaga, gusto mo yan. Oo. Kasi baka mamaya nagbebenta ka ng mga pamahid na mga kung ano-ano. Hindi ka naman naniniwala sa pamahid. Tama, oo. Diba? Dahil naudyukan ka lang, ito maganda to. Oo. O sige na. O, dapat hindi ganun. Dapat yung naniniwala ka dyan sa produkto mo. Yan, Kasi oo. ikaw mismo yung, halimbawa, alam mo na ngang baku-baku yung mukha mo. Sorry na for the term. Tapos ang ibebenta mo, kunyari, rejuve. Oo. Tapos hindi ka kuminis dun sa rejuvenating set na Oo. yan. How do you convince people Correct. to buy from you kung ikaw mismo hindi mo siya nagamit sa balat mo? 'Di ba yung mga Oo. ganong consideration? So siguro sabihin natin proper way to siguro kung ninegosyo ka, i-experience mo muna before mo siya inegosyo. Correct. Diba? Diba? Para may first-hand experience ka eh. Tama. Para Oo. masabi mong, okay. Parang katulad nung pagbebenta ko ng seafood, alam Oo. ko talagang hindi siya for me. Kasi in-experience ko siya ng 2 beses. Oo. Alam kong hindi siya talaga para sa akin. Nakakatuwa lang siya sa una, pero kung gagawin ko siyang career, Oo. ibig sabihin, ito yung pagkukuhanan ko ng pang-tuition ng anak ko, pagkukuhanan ko ng pang-reband ko ng buhok ko, Oo. di ba? Hindi ko kaya. Ayan. For others, they can do it. Oo. Kasi may pera talaga dyan. Kaya nga Correct, ang daming nagsi-seafood ng Oo. matagal na panahon eh. 'Di ba? Kaya lang kasi baka... Naka-align din siya kasi Oo. sa heart mo rin din eh. Correct. Sa heart mo, sa Oo. skills mo, Oo, yan. sa trip mo. Oo. Bakit naman nagnenegosyo ka, kumikita ka, pero parang na-stress ka? Correct. At saka hindi rin magtatagal pag nasistress ka lagi. Correct. Pansinin mo, Jegs, bakit tayo tumanggal sa industriya nito? Ako, Oo. 21 years ako sa radio this year. 'Di ba? Kasi hindi ko siya namalayan. Oo. Kasi nga ine-enjoy ko siya eh. Yan. So kung hindi mo na na-enjoy yung ginagawa mo, kunyari, negosyong hindi mo na-enjoy, ang bagal na mga araw. Correct. Oo. Ang bigat ng lahat ng mga Tama. ganap. Oo. Oh. Parang iniisip mo palagi, may katuturan pa ito ba yung Correct. Ano mo, pinaglalabang ko. Laging ganon ang feeling mo. Oo. Kaso, kung gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo yung binebenta mo, basic. Yan. Magtatagal ka talaga. Ayan.
Good luck sa mga magnenegosyo. Alam namin hindi talaga madali yan. Pero very good kasi at least nag-iisip ka ng extra means of income. Tama. Sa mundo ngayon na kulang na talaga ang sweldo or Correct. kulang ang pera. Dapat racket-racket din. Correct. Diskarte din. Diskarte lang din. Siya mga kabisyo, hanggang dito na lang po muna ang Tambalang Kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!